ikaw eh. Si Vice at si Regional ABP. Ikaw dyan, si Vice Mayor. Nagawa, mga kapitan, barangay captain lang. Oo, barangay kapitan to eh. Doon mismo niya sa ano niya sa bayan ng Masbate. Anong taon po yan? Batuan. October 9, 2019. Yung ABC President saka yung Vice Mayor. Sino pang pwede nating interviewin, sir? Nakaraang eleksyon, maraming namatay sa amin sa Batuan, 5 ang namatay. Tapos hanggang ngayon, wala pang nakakamit na hustisya. Ang gusto po sa namin mabalik, yung rule of law doon, saka yung justice for Vice Mayor Yuson. Kasi parang wala nang batas sa amin sa Masbate. Party pa rin po naman kami ng Pilipinas. Presidente rin po kami ng Pilipinas. At humingi po kami ng tulong kay Presidente na sana maibalik po ang rule of law sa Masbate. Kasi wala na po talagang katahimikan sa amin ngayon sa Batuan, Masbate. So ano ang ginagawa ng kapulisan natin doon sa para mapanatili yung orderliness, yung rule of law doon sa ano? Yun nga po ang problema, sir. Parang nagbubulag-bulagan sila sa nangyayari doon sa amin ngayon kasi ang alam namin may malaking taong nasa likod ng mga nangyayaring ito. Sino yung tao na tinutukoy mo na nasa likod na to? Pwede mong Yun nga pangalanan? po ang gusto namin paimbestigahan para malaman namin talaga kung sino talaga ang nasa likod ng mga pangyayaring ito. Ang alam po namin, ginagamit ang pangalan ni Presidente